again to my YouTube channel. It's me, Rhissa Vlog. For today's video guys, tayo ay gagawa ng bibingka. So, kung bago pa lang guys sa channel ko, please subscribe and hit the bell para ma-notify ka sa lahat ng bagong upload na video ko. Okay guys, let's start! Okay guys, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga ingredients natin sa bibingka na gagawin ko. Ito po, 1 can of evaporated milk. Ayan siya. 1 can of condensed milk. 1 can of coconut milk. Butter. Sliced cheese, bar sugar, 1 kilograms of glutinous rice flour, yan siya, 3 itlog, and salt. Okay, umpisahan na natin guys na paghalo-haloin yung mga ingredients. Okay guys, nabuksan ko na po. Buksan daw. Ayan po, na ano ko na yung condensed milk. Binuksan ko na. Itlog. Ito po yung gagamitin kong pag-mix natin. Yung bowl na to. But before pala guys, na i-mix ko lahat yung mga ingredients. So, i-set up muna natin yung oven. Lagyan natin siya ng 180 degrees. Yan, painit natin muna yung oven. Ayan. So, itlog. Siya. Okay guys, ito yung itlog. Ito na siya. Lagyan natin dyan. Tapos, itong gata. Lagay natin ang evaporated milk. Oops. Ayan. I-mix natin lahat dito yung ingredients. Ang palanggana na to. Sa lahat pala ng ingredients na ginamit ko dito guys, ay mapipili ito sa supermarket, welcome, or fusion. Toppings, rice. Ito yung butter guys, kailangan natin i-melt ito. Ayan, lagyan natin siya ng kahit na 1/4.
guys, may konti akong iniwan na evaporated milk para sa toppings ni mamaya at saka ito na. So, i-mix ko na ito. Ay, basag ko. Pero malinis naman yung kamay ko guys. Okay. So, i-mix ko siya gamit ang aking kamay para mabilis. Okay. Para ka lang naglalaro, guys. So, diba? I-mix natin siyang mabuti. So, huwag mo itong lagyan ng asukal ito, guys, kasi masyado nang matamis kapag ilagyan pa natin ng asukal kasi gagawa tayo mamaya ng toppings nito. Naglalaro dito guys. Diba? Yung mga nagtatanong sa ingredients ko ng bibingka, yung mga nakatikim na. So, panoorin nyo ito guys kung paano ko ginawa yung masarap na bibingka. My delicious bibingka. So, ganun lang po kadali guys ang gagawa ng bibingka. Para ka lang naglalaba dito guys. Ayan, gamit ang aking kamay. Diba? So, na-mix na siya. Ang bango. Okay na guys, na-mix na siya. Simple lang po guys, madaling gawin. Hindi mo pa ma-consume ang 1 hour na pagagawa ka ng bibingka. Yan siya. Okay? Gagamit tayo ngayon. Yan guys, lagay ko na dito. Isa. Yan na siya guys. So, tapos na nating inilagay sa baking dish. So, ngayon, ilalagay naman natin sa oven. Iluluto na natin sa oven, guys. Ayan, guys. Sa loob na sila ng oven. So, i-cook natin siya ng 45 minutes. I-cook natin siya ng 45 minutes. Ayan guys, yung toppings ng bibingka natin. Niluto ko siya sa maliit na saucepan. Ayan. Bar sugar. Butter. Tapos yung gata. At saka evaporated milk. Pagka malapot na siya, saka lang natin ilalagay ang cheese. So, ito
ito na po yung toppings natin sa bibingka, guys. Ayan, tignan nyo po yung appearance. Okay. So, ilagay natin ang cheese. So, 5 cheese po ang aking ilalagay. Ayan. So, kailangan natin i-melt ang cheese. At lagyan na rin natin ng konting asin. Ganyan kadami, guys. Tansya-tansya. So, napakadali lang ang gumawa ng bibingka, guys. So, itry nyo rin ang aking bibingka. Luluto kayo ng ganito. Sarap. Ayan, guys, nag-melt na po yung cheese na inilagay natin kanina. So, ito po yung appearance ng toppings na ilalagay natin sa bibingka mamaya. Okay, guys, ito na po yung bibingka na niluto natin ng 45 minutes sa oven kanina. So, ilalagay na natin ang toppings. So, nakita nyo kanina, guys, na lumubo at bumuka yung bibingka. So, hayaan muna natin siya, palamigin muna natin siya ng sandali bago ilagay ang toppings para pareho yung level ng ano natin, toppings natin. Ayan. So, ganito lang po kasimple, guys, ang gagawa ng bibingka. So, pwedeng gawin anytime. At pwede rin pang business ito, guys. Kasi ako, kapag nakakakain ako ng bibingka, bumibili ako, ang mahal sa labas. So, pwede natin pang business din ito. Guys, ng another 15 minutes. Guys, ito na po yung ating bibingka. Ito na po siya at ikakat na natin para matry kung ano ba ang lasa nito. Medyo sunog ata, pero okay lang ito. Mas masarap kapag ganyan yung kulay. Okay, guys, ayan na po yung